Ah, dili sila ganyan kay kuan man. Na diri mga mackerel oh suda. Wala kay Dili sana mag-hermit crab. Mudayag manggod kugod. tuna mo ano? Kandingon man. Huh? Oh, side of the coral rocks. Getting high tide or low tide? Getting high tide. Hah? Balik mo? Asa? Di man? Mana ana siya di sa kon? Ha? Ganahan siya mangisda. Ano to bro? Ay tao? May nakaroon sa atin. Dala ng stick no? Kita kayo nag-drone from here. Tapos doon sa bandang dulo may may ano yun? Lake. Diba? Kaya walang yun. Hindi mo kami yun. Yung ulan. Ano waterproof yan? Oo. Damit ng asawa mo. Ano mo yung plan ko ni ikutin mo? Takot ka sa mga tao? Patunayin natin yung kanina sa Ay, may tubig. Hindi tayo ano, no? Ayun, di ako. Jacket sa'yo eh. Oo nga, no? Ay, Hindi mo siya malilibot kasi tubig na yung kanina dun eh. May bato. Low tide lang kaya nag-appear siya eh. kanina? Oo. Ay, ganun. Ganito pala. Ah. Tingnan ko. Saan ka? Tingnan ko lang. Wala lang din yan. Ano? Ito tayo. Hindi mo kumain kasi may cellphone ko. Wala naman doon, oh. Mababasa. Ay, yung short mo. Gusto kong ikutin to ah.
Ayan yung Shark Island bro. The small island, that's Shark Island. Oh. Iikot talaga to. You can't get through. Oh, you can get through actually. You got You wanna go around? Libot na day? Yeah, there's some part there. I'll show you. See? Oh, rocking. Pass under the tree.
close! Ah. Day, mali akong giingon oh. Nay, looks like lake. Murag lake day oh. No. Ah, sila. Only 3 of them? Okay. I'll see you.